Chino! Opa. And yes mga mahal, nakamangin na pagkakarinig, ako po ay nagbabalik. At syempre meron ako isang salita, sabi ko sa inyo hanggang 9pm pa ako, hindi ko kayo iiwan, hindi ko kayo i-ghost. Katulad ng ginawa sa inyo ng ex nyo. Shoutout natin dito yung mga iniwan sa ere, yung mga hindi na pinansin after matikman. Shoutout po. Sana happy healing. Di ba ganun na lang yun? Happy healing. Move on na lang. Wala na tayong magagawa kasi at the end of the day, hindi ka na mahal. Ako pa rin to mahal, si DJ Kim Chino. At syempre balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Sabi ko kanina mahal, di ba nga may crisis ngayon, ang mahal na ng bilihin. Kaya naman ibibigay ko ang 3 dapat mong iwasan ngayong crisis sa petrolyo. Applicable to sa jowa mo, applicable to sa mga single, o di kaya wala ring mga label. Diba? Para naman hindi kayo mawala sa katinoan. Recap na tayo. Sabi ko kanina mahal, una, iwasan muna lumabas ng bahay. Diba? Napaka-basic niyan. Minsan kasi paglabas ng bahay ay paglabas din ng iyong pera sa bulsa. Diba? Kung single ka, buhayin mo muna yung sarili mo. At upagin mo muna ang sarili mo, gawan mo ng paraan upang magkasya ang mga resources mo, ang sweldo mo para mabuhay ang sarili mo. Basic na basic. Huwag lumande kung hindi kayang magjowa pa. Diba? Kasi ang relasyon ay definitely magastos din. Kaya naman kung crisis ngayon at ikaw ay taghirap, ikaw ay nasa laylayan, o di kaya wala ka namang gas station na business, dyan ka muna sa bahay. Parang pandemic lang ngayon no? Parang bawal talaga lumabas by Kim Chu. At ang pangalawa mahal, sabi ko rin kanina, iwasan munang magloko. O di kaya wag na talaga magloko. Uy, ang mahal ng gastusin, pero itong mga manlolokong to, meron pang mga kabit. Kaming mga single, kaming mga walang jowa, hirap na hirap makahanap ng true love. Tapos kayong may commitment o nasa committed relationship, meron pa kayong kabit? Paano kayo nagbabudget ng oras at pera? Sige nga, ang kakapal ng mukha ng mga to. Di ba? Huwag na kayong maghanap ng conflict sa buhay. Huwag na kayong mga bet. Huwag na kayong maghanap ng kaliwa. Di ba? Sa hirap ng buhay ngayon, tustusan nyo kung ano yung meron kayong relasyon. Maging loyal kayo, maging faithful kayo. Huwag na kayong mangaliwa. Ewan ko ba sa mga to? Hirap na hirap kami makahanap ng true love. Kayo meron pang mga jowa. Iwasan o wag muna mga liwa, mga cheater, nanggigigil ako sa inyo. Anyway, ang pangatlo at panghuli, mahal, ito nakakatawa to. Applicable sa mga may kotse, iwasan muna ang mag-car fun. Ano ibig sabihin na car fun? Ito yung magsaya gamit ang kotse. Uy, maraming kahulugan to kayo kung ano na naman iniisip nyo. Pwedeng iwasan mo na mag-road trip, di ba? Iwasan mo nang magkape gamit ang kotse kung kaya naman mag-bike. Kung kaya naman maglakad, ganun muna ang gawin natin kasi nga mahal ang krudo. Mamaya kung ano-ano na naman iniisip nyo sa car fun na yan. Magsaya gamit ang kotse. Minsan kasi 'di ba, ang ginagawa nating therapy ang pagdadrive, 'di ba? Pag out of town. Pero kung hindi kaya ng ating resources, source of income, wag na munang gumamit ng kotse at wag muna idepende ang kaligayahan sa kotse. Car fun. Siya, mahal ako'y sisibat na sana lahat tayo ay mabuhay sa gobyernong ito.
Hindi, sana makasurvive tayo lahat sa crisis na to, 'di ba? Anyway, ako'y magpapahinga na muna dahil weekend. Meron naman ako karapatan mag-day off, no, mahal. Siguro naman. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!